Karatasan man sa tao, mga naman eh. Ha? Isa pa, patay ninyo ha? Karang mag-ingon gani nga kami na, mo ni ang tinuod na simbahan, mo ni ang ulo, unang itukod sa simbahan, mo ni sa kami na ginagawa. Oh, tama sa Biblia. Kung sa insalasan yung pagkain sa mga iba, nagpalaan ka ni Mary Maria, nagpalaan ka ni Santo Niño, yan hindi kinaya na ito sama sa bata. Ya, patay no? Patay. Nagkuhan kami sa Diyos Santo Niño, pero naglumot ka. Tama na ito, kasamahin mong kiniyas na. Kamu kung makalumog mo karon umaikot mo, amalanto. Mas maayo na tayo magpahinong doon. Hindi ko makaluwas ninyo, ha? Kung ingon mo ang pare, pastor, silingan, mananaptan, makaluwas ninyo, dito na mo. Kasi klaro ginako ninyo. Igo lang mo na sulti sa kamaturan. Kaya ang kamaturan makaharap na kawasan. May kagawasan ng mga iyo, kaya nito man ta sa sugo. Matuman ang pagbuot din sa yuta, mayon sa langit, dito man manato, nanaan, bata. Ingon kita, isulod-sulod na ako na ipagawa sa baba, kasi himayaon ka ni mo Kristo, pero wala mo naminaw sa ibang nilyo. Ang iyong ipaminaw, ang katong tao na inyong nag-ila, amahan, all ito. Wala ko. Tumagod mo na to, yung mga wala sa Biblia. Kanita na akong isortihan. Ang magpabasa, yung ani, na hindi kong mabasa, makasabot. Ikaw mga tao po, na mahatlok sa sikot, o nahigugma sa Diyos. Amen. Kung nahigugma sa Diyos, kung nadungog na ninyo ang tingog, karong, adlawang, ang ulanok, dininapita, panuol ka mo. O palingin ninyo, na morik-rik pa, sa ilang sinultihan, sa ilang pinuhakan, kaya nag-ingon ako, nalipay ako ayon sa pinanggat kong sulukoon, sa iyang ipakonsad ng Espiritu, dili sa mong balik kiwi, nabugang inong kinailan. Patuyang ako, babababukang, pagkarong inong ka, Diyos ka mo, o pili po siya mapaw, o suka ang inong pinilon. Ang mga religion magpaila na ito ni Kristo. Amen? Amen. Kaya nagbunyag man mo, kasama niyo wala pabunyag man si Kristo. Tama? Yan ito sa Juan. Kaya kung ito sa Juan, John 16, mubalik siya, ipadala si Juan, igo na siya magpatak sa mga gagsang-gagsangon, muapuno sa mga libaong. Yes. Pare, lagan sila mga tao. Ang panubiyan man mo, mabulo, aduna pa'y mulabaw. Si Kristo, tumako siya. Kinama sa Biblia. Naman sa Biblia, magpabiling ako sa langit. Ang masulod kanya ko, maghariwan, magpakamatay usan. 1,000 years, liparin sa Espiritu. Ipadala ang Espiritu haron. Makikutosay ka ninyo sa tangboy mo, patya yung gago kako, katulad na gago, maningan rin. Kung sa tayo katubo ko na ako ng kriminal mo, mo sa tayo noon ako, makasama niya niya sa atin. Sa bakoy walay salat na ito. Balik sa Diyos, patyang gago kako. Tanawa nila yung mga garbo. Yan. Dahil pa nagbasa ko, sinawali nung karating naman, tabang-tabang. Kung mauna itong sundo ng inyong amahan, nga mauna yun, makailan ninyo, makadala ninyo, pinagi sa seremonyas, kayo mo tabang sa mga kapos. Pagin ko na yung naman mo dito, gasto pa kayo. Gasto ka. Isa ka rin si Kristo na, wala may naminaw mo, sa manima, stress man, wala ko ikarado si Kristo. Yes. Katong mga tao, madiling nun kanulahan, dako kayong ipambit. Alamin kayo itong mga kapos na dako na magpaupos aron sa dako. Amen? Ang alam mo sa langit, sulay. Kaya naman, mas maayo sila ang dato, walay dato nga dili mahakal. Pero kung ang dato panghakop, ang dato dili din makontento. Tama? Ang
pobre, makontento man sa kanya. Amen. Mga kahapon ha, akong papasa ha. Jesus, babalik na ako tiniyan din sa kumatong mami. Pero din na lang ako balikon ha. Kaya kung mayon sila, nasa nang uli ka na hapon na lang. Kamu, no, magwali. Magdali ko sa seremonyas niya. Magpapot ng istorya dito inyong ulitin mo. Na maulit na yun, ulat yun, naba ko. Ang anak sa simbahan, ulat ng biyak. Diba niyon yung mga anak mo sa templo, sa halagan, biyahe sa ayaw sa ato siya sa ating taong kasilagan anin. Mga ani sila din niya, I'm sorry. Mga ani na ako makikibuatin, I'm sorry. Kaya naamoy po dito. Naamoy lokso-lokso. O, tama mo. Tama gid mo, maligid maminaw sa Ginoo. Sa amin, ang marami ng ahas sa mga dating pagtulunan. Hindi na maminaw. Sa nanikiyon sa Biblia na. Hindi ang gusto ng mati. Nakakita na sila. Apan, magpabuta-buta. Wala itong mga buta. Buta man na kanyan, amen? No, okay. Pero mga nagtutuo niya ito. Sos, nakadato iman sila. Magkasalasan sa sulat ni Jeremias, kaya mabuling sulat ni Jeremias, sige mag-mention sa pare. Yan. Ano ako po nga ni? Pare, sulat ko, no? I'm sorry ang katulungan mo na pero pare, bahala mo, mo na makaluwas ninyo. Ito na awa, kung mag-problema mo, makaluwan mo sa amahan. Dito yun ang magludoon sa amahan sa hangin. Hangin, no? Balik at sunod mo doon sa iba, di sila no kalit. Mamamili tabagin mo. Lima kira ka, magmahitastog ka. Ano mo, iba ka ba? Ang bahala ng mga ni. Kaya, kano mo dahil? Sige, pahumukay yung kasing-kasing ha. Parang makasabot yun to. Kaya kung pagayon yung kasing-kasing, hindi makasabot mo ulit yun mo, magpugot-pot. Dinudumi pa na yung isa kalibo, isa katapos ko, isa ng kapino. Iluhong ka. Sige. Alang sa Jeremias, maybe, ano, pwede naman ako niliwali, kung mapasa, kung parang mag-iwan din muna, hindi sa Biblia. Pwede rin. Kaya kung isote ko ang sa Biblia, pero wala mo na sila nabasa. Gusto pa mo komentaryo. Wala na yung buhay. Maybe, dosi, ang to, dito naghapon niya, kung ibalik lang niya, sa sunod, 17 o matapos tas may 5. Yan, pag-ante pa ka sa taas niyo, pero maburo magandang yung sakripisyo, magwado, ano mo, nagsugod na rin pukod-pukod sa ulo. Paano niya sa dosya? O niya, mamata na ako sa Ginoo. Okay, namata na si Saya, so ako mamata na ako. Narong nalablag man ang nasod o nahimong diserto o wala na ito. Ang mga Ginoo. Wala na diserto na ito. Patulungan. Diserto. Kaya ito ay mga gibuuhan, katulungan na kadalan na ito. O sige, yung diserto. O pag kumanin yung seremonyas, di ba sila ka na, diserto ka. Ginoo, no? Ang saban. Nalaan daw, nakakadili ka na lang ito, no? Dili lang ko. Lapakan na ito, dili pa yun. Lapakan na ito, dili pa yun. Ang Diyos na makabalo. Tanaw na yung kasing-kasing na wala baka mo nagpakarong ilong din uni ka rin mo ito si pamanging kasing buhat o pag-aw. Wala niya na sulat ang pulong. Amen? Kinsa may mga kanina mas kinsa may adunay ikong kalang sa pagsabot din. Wala sa mga ipasiliwan na. Sulat di dalian. Nah, kung ano naman ipadala sa espiritu, wala mo kamon din sa sinundan kaya uban pa rin kanino. Apan mas maayo mabiyaan ko kamo kayo. Kung dili-dili mani kanino ang magtatabang ako kung ubi ako, ipadala ko sa kanino. Nah, hindi ka mo diyan, so tiyan ka mo sa silot mo ang balawon. Kaya nawa ko sa espiritu ang isuko sa man mo, isugilo na lang kanino. John 16. Siya ang anganon. Bili pa rin pastor. Bisa ng passport kung ang pwede di makagalon mo, magagalon mo po na. Pero lang magbuhatag din katungod. So ang isa, luhagan mo ang galon, nakitawhanon na nagpataas mo, nabutangin mo diyan. O naapo kay lang kamahan, naapo kay
tutuhan naman ito, naagyod kay higumaon. Naglayahay kay ka dito, ang mapas po magandang tama? Kapoy ka na tao sa ili o si Adrian o kanin, kinsa pa yung kanigita, si Linda o si Titi o si Lison, matukin na dito, giluglugan na nanguli, nagulog-lugo ninyo, nasuko ko ninyo. Kaya naging mas magkatalit ninyo ang nagwali, o nariin ko muna ako din eh. Nariin mo, hindi ko ma-transfer. Doon eh, nagkukunay mo. Ako sige kong sulti sa spirit ko sa'yo. Makamata mo, magulong ay kulong na sa ako. Ay, hindi na kumbutan mo na. Na? Ako, kita na akong tanan, pakarapin yun. Mas matulog mo din no? Katulog mo din, kailangan mong kumabala natin. Tagod ko niyo na, pag-ikos gawas. Ay, inyo naman, butupad ninyo. Butupad ninyo. Kawan na gabi. So, kids kahit mga Santino, mga kahit silang ulo o magsimba sila sa larawan ni Baalo. Sama ni Papa Jesus, so yung isimba ng itong gaya, sulat mo, ano nyo ang inyong ginawa? Kita mo. Sulat mo, si Papa Jesus, di ka nung nagpapasayan sa cross. Ikaw mag-lord mo, wapo, magkalipstick mo, wapo, kayo mo. Kaya kalabuhan ninyo sana, sama yung gipitay si Kristo sa cross. Si pag-ibak, six ang galon, amen. Ginoo, tabangi kami Ginoo. Sa inyong kilid dito sa mahigit na kaligid ni Ginoo. Sa inyong ulong ikaw ang pulong ang pwede. Sige mo, papasan. Ni Kristo. Kamu ko nung mga ginikanan, sige mo pa, inon sa imong anak-anak. Tabangi ko pa. Di ba gusto ko magaling mo, sige, kaos ang bugas sa iyong anak sa inyong hanggang, sige rin sa bubog-bubog. Bakit? Lord, sa inyo. Pwede mo doon, sige mo, anak mo mo, pulo o 5 o 3. Yung pala bubog imong anak. Kada problema sa imong anak-anak sa imo, ha? Sige daw. Nalabis doktor, balikan kong yuta, paano ko ikailan mo anak yata, kung sa kamsal sa langs mo sa kapalahubog. Ya, Kristiyano kayo, Katoliko kayo. Di ba kira? Ay isa, nakasumbag kong anak niya dito, anak ko, lukata po ka dito, inahanggan ko 30,000 nakumangkos na ikot sa ulo. Ikaw daw yung kanan. Kaya gusto magod mo sa pansa pangangkos. Kaya kung giwaliyan, tapos sa inyong amahan nga, bantay mo, sa hura ang ginikanan, ayaw pag-away. Dili yung tatong pag-away mo anak. Right, kung magkaito mo anak, kaya dato man ito na nahagpong man siya sa pinitan. Na dato man, di purot, yung kaptangan, di ba madugay kumota na ka, hawa mo. Mga walay pulos mo, karon, ibalik ka pa ninyo. Di ka mo sa mo ang Diyos. Kung tinaghanan ako, isip pa kayo. Eh, mga ikulan na, mga ibili, mga ipag-asawa, ang silingan, bakala sila, ako ano na itong gwapo, ang tanga. Ako lang ang ginoo. Tunay, ina. Paabo ka, ikaw mo sakripisyo sa iyong kagalingan. Bisa dili nga ka mo mangayo, tumana lang ako musugo. Bisa dili pa ka mo mangayo, madugo. Nasa Biblia na, pangayo ka mo. Yaw-yaw mo, mapulong. Kung saan pa pangayo, kinahanglan, imo siyang ipataas sa imong buhat. Tanaway mo siya. Dahil gano'n mo na sa mapuha, Mari, upuhan din sa imong kamunggay, Mari, ako Mari, no? Sige, kumpang mo kamunggay. Mauwaw na ko mangayo, kaya sige, magkapatay. Kasi ito ba nino? Sige. Makuha ba ako? Ako manok na nagsakit mariban. Ako nakuwas ko mariban. Hindi mo lagi ko nagkang kayo kung manok no? Makuha ang lukot ko. Ay, padala niya mari. Inalaman ba pa ngayo? Tumanas ang sugo, ipataas mo ka o ka, imo siya, ipakita na ikaw. Naligaw mo yan. Sige ka pa nga yung wakay buhat, di ba? Padaan ka kung wala din kita, no?
inanaon. Ayaw, pulong. Tama? Ya, sige. Ada ulang-ulang lagi. Wala din mo itanong, di ko pulong mo ka. Ganyan ako sa balik, so kauga na di ito. Inanan ako kay mo na ang real dali mo makasabot ko, yun ako lang. Tama? Kasi kita, si Papa Jesus, giluwas mo kata sa itong mga sala. Dinibalik niya, nang imo ba sa dinibalik na, dili ka rin ako nisbada. Di ba? Kung sa ito bilang sa ito hapon, magunsa man na mag-ingon kamong kalinaw, mawala kamo ning tuman sa akong sugot. Amen? So, magunsa mong kalinaw na, di ba kanay mo? Magunsa mong kalinaw, isa, asawa, maura na anin to paana. O niya, magunsa mong kalinaw, hindi sining bala imong mga anak, ugo, o mong amok, imong kaho, imong paano, bubuli. Manang nasiin mo, naungangon na yun, mas pagtulungan. Ha? Iyaw-yaw ka. Iyaw-yaw ka dito. Dili makawantos ka dito. Kasparan sa pag-antos. Musuko mo ka. Mga nasigisig ba? Iyaw-yawan. Tama? Sige. Dito ba ang Ginoo may tabo? Dito ba ang Ginoo may tabo? Kini kay Kisalikoy manang akong katawan ang mga pagtulunan. Magihatag ko kanina. Meron sa may pagtulunan yatay niya. Sige na. Dinagana mo isa. Dinagana na ba? Pasay luha ang nakasalang kanino. Ayaw pang iba. Ayaw pang hukom. Tama? Ayaw pang ibubuang. Kaya magsulti buang malagmit, hukman sa labaw hukmanan, o magsulti o kwanggol, hanaw. Lagmit, itambok sa kalay. Ano yung pagtulunan? Kung nahigugma ka kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Kaya yung ito man, sige mo ka na sulat ni Mateo, Lucas, mag-ampo, mamora na. Ampo ka surrender sa Ginoo. Mani, ampo sa nang sa balaod. Sa may ampo niya, memorize, na ikutulog, bantayin nyo rin, memorize na siya. Si Ecclesiastes, nagingon ka mo nga dito ka mo musulti sa inyong pari sa inyong sala, so wala pagbuhat sa inyong sala. Pasokon man niyo ako? Kaluwas ko ninyo nga kung anong ganito sa inyo, daan galing mo kung naagay yung problema, di galing mo makatuon. Naroon ako dito sa akin. E pagbalik din, ang balahan ka, okay na natin. Kaya na naman tayo, okay na natin. Ikaw na business mo mga ako. Basta ako ang akong iawag mga kakabak, parik man, o pastor man. Kung magsakit ka ni ang luwi sa sakit, ayaw crossing cross, ayaw ingnan na naluwas na pilagi sa cross. Kaya ang cross, tunglo katay man na, nabay patay, di walay cross. Ayaw mo ikuan na ka ng pan makaluwas. Tingnan mo, ulahan ka, mapiyam, ulahan ka. Ano man, namas Biblia, ulahan ang masahito. Kisa una, di ba, di ka sa una, di ka mo po, wala ikaw, isog ka kasi mga anak, o kaya mo ikaw, isog kasi ng gilikan, ulahan ka, balik sa Diyos. Kumari sila mga ipasahito, ha? Mga mana, itagagap dyan sa Diyos, harap ikaw magpaupas. Ulahan mo ka po si Alas. Kaya nagato na mo karon, nakakap mo karon din tapos sa ulanan. Sige. Lisod kayo, umadagot murag kamilyo, may pangkamil, makasulod sa lungan sa dago, kay sa dato. Kasi kanini, kay kasulod ang lungan sa dago, ang kamilyo. Abi ninyong kamilyo na, katong hilo. Kamil. Wala mo muna isulti sa nagwali ninyo. Kung saan pag-alto sa dato, nagto sa ginalian sa Diyos, sa aman. Lisod kayo itong dato, no? Ginoo, napakaon ako nasa si Patago, nag-alitan ako, nakakakal. Kung saan pa man ako muhakon, mubag ko ni mo.
Ihatag din kong tangan, sunod din ako. Usay ko to. Karon kaya nagwali lang ko ninyo, kung maungan sa Kristo na pahin kayo, mawali ko ninyo, pagkakabos ka mo, karon ka mo pala to. At to sa tao na gawali ko, wala din, karon mahatakan yung kabos. Kaya walay dato, na dili makahatag. Kasi nagsaling mo, dapat yan, makasuhon mo, maglubong ninyo, makasuhon mo, magkumbira mo, makasuhon mo, pero dili makasuhon mo sa inyong kaluwasan. Kasi nagsaling mo, kasuhon mo, o inyong anak, kapano, pastor, o so, pero dili mo, dili siya makadala sa inyong kaluwasan. Kasi nagsaling mo, na ako din eh, saling mo, nagsunod mo din, iya karon, ipakulawan ko ninyo. Ang banon ka na ako kamukha. Kaliwat ka man ni Kristo. Kaliwat mo ni Baal. Nagsimba mo ni Baal. Ano man? Lord dito. Ipapatay si Kristo. Na, hapit na po na. Pagdala na ko mong cross dito. Yan, ibutang paginis pamira na yun. Kaya Kristo, kailan sana mo sa cross? So na, wala na ni Kristo. Di ba ka to eh? Basahan mo na. Pagpayandong mo galing sa katapusan sa kalibutan. Bunaran ang mga simbahan. Kayong templo sa Diyos na akron sa inyo. Kasing-kasing. Amen. Kamu mangulo, kamu doon mo gamit sa inyong mata para iwag sa malawas o mga kahit sila ulo o nagsimba sila sa larawan, di ba? Kung wala ka libuhan, isimba, nana na ibaan. Amen? Kung libakira gani ka, igamit ka sa iyawa mo ka. Tama? Sikong naong mo na dito, naku kayo ba? Tapos talang naong ni mo din ili yung amahan, pero yung kinaiya diliman, kinaiya sa yung amahan. Ang kunon ka kanina na, kinaina na ito amahan ng darawa. Sa simbahan, agad ka mo Diyos. Nala ni Bering Maria, pero kinaiya, sa imong pagkamit sa mga bananana niya. Sumala sa ito, nila sa ilang katigulangan. Yes! Kinsa may katigulangan na naanaghatag ko ito sa inyong naandan ng kapulunan. Nawala nila itong kapulunan nga kamo anak, ayun mo pabalik. Di ba ito mga katigulangan sa una? Kasi tako na mo amin. More spirito sa anak, sa kinikanan. Pero pag-abot sa pagtulunan, magtabok-tabok na kumamata, wala na. Wala na, nakarawan na pa ng karaanan. Karaanan yun. Yan, kamusta mga anak ni Mama? Kaya biya mo sa nandan ninyo nga sa inyong katigulangan na inaya. Tungkol kayo nilang tungkos na andan ninyo. Doon ang gikan sa inyong katigulangan. Kung naamoy, mga revolto, naamoy yan, nakaluhod mong maluwas na mo. Wala na kong yung espiritu. Ang mga ninuno. Amen. Ano mo rin, nagtaghan ka rin, nagkabas ka rin, nag-agaw, nag-click na. Wala ko nagpasabot na mali na sila. Wala ko nagpasabot na tama na sila. Nag-ibog ang mga tao tulad sa mga kurasyon. Gawin. Tama? Espada. Pero ako, iyo sa akong tama. Kahit ang akong gahong na akong ipasikat ko kanina, gahong sa may balita na nakay atoridad ng matubang sa Diyos ka base ng patay ka. Kaya ang akong espada, haitid kayo ni Karon, isa taas karbo, tulisokon ang inyong konsensya o ang inyong pagkagawa ng kinsa ka mo kanyang to. Dili espada ang binuhat sa tao. Wala sa kitiyan. Muna maigot dito mga ipakira ka itong mga kinaiyan ako, mga pinag-vlog. Yung pag-ini yun, kumusta na sila? Mga kayo, di ako na eh. No? Ang ilang nila sama sa haid ng mga udyong, mga baka, ang ilang ipanunto ay kayo. Sige mo, ang mga pastor, ginawahan. Ang ginawa na, di ba kahit no? Ang akong nila, kahit kayo sa mga daw, no? Ako, ma? Bapak Jesus, gusto ko sila. Mana nyo mo kayo? Naigugma mo ko niya, amen? Hindi ako gusto kong tanawa ko tungkol sa akong gugma ninyo na ako iniisultin kamatoran. Walay laing Diyos.
Walay lain amahan ninyo, anak ang mga pamahan. Kung sa pamati, nining polong sa Ginoong nga labing kamanan. Amen. Ang polong, mga ikahon sa may balit. Mga ikamanan, mga ikamiton sa pangungkot. Ang Diyos sa Israel. Okay. Ang Diyos sa Israel, hindi ko, di ba si Kristo, dito sa nataw sa Israel, pero wala siya gituuhan sa Israel. Gigamit nino niya, gigamit ko talaga. Ay hindi ba lang itong gamit nino? Hindi na sundan nino sa Dr. Espiritu. Pagbalik sa Dr. Espiritu. Ayun, ano, di balik. Yan ang akin. Pagbalik sa Dr. Espiritu. Title. Dali na kayo mo mabasa title. Yan yung mga original na kung ayaw ang buhat-buhat nila. Now, kumano mo na? Ayun, sinusulong sa nagbuhat, magkakaroon dito, anak. Wala akong sinisibahan. Filosofi sa inyong simbahan, napatasanay mo ba? Mga sige mo debate, kami ang simbahan. Klaro anak. Simbahan ni Kristo ka, mamatulog ka sa tao ka lang doon ka. Kung inanak ka ng tao, napay mo trabaho? Napay mo bako? Magundalo, dito na lang muhatag, isindi na po siya pangulakot. Na, isulti ninyo nga hukman mo sa inyong tinakot mo o na. Kung malimbungan niya ako o kamo, di mo makakita, pero ang Diyos nakakita. Init ka impyerno. Kung kahit ganyan mong papel, kung makita ko sa mga tao, kakita ka yung naisakit ko, nakatalik paglaon, kumahurap yun din. Pero ayaw anak, ay nalatandong yun naman. Hindi na makapos pa siya. Hindi rin di aswa, di ba makapos? Kaya dalo ka masagaran ka, pagkata, dalo ka dito mga ka. Tama? Yung pero ako kayo naghatag dito sa pagpakan, kala binagibot ng ipos first mo pangalan. Europe pa na ka lang. Tapos sa Israel, pagkaroon ko kining maong katauhan o pangyaw o painon ko silang mga hilo. O nila, paipit kayo. Namo na yung katalag na. Na, masige mo wala na yung kataot na ito na itong tino. Nanong sige maglino-lino, hindi ka magkamate ng distansya na ito yung mga rosary nila. Kaya gusto magkasapay sa pag-atos. Ginipat-lipat na ba? Ay, nalipat-lipat ito. Pati ko pati bulaakon kung sila magto sa mga naso nga wala gani nila ibaluin sa ilang katigulangan o ipasulong ko sila sa kasundaluhan sa laking mga sunasod hangtod na mapuo sila. No. Huwag mo kasabot na. Ipasulong ko kamo sa kasundaluhan o ganin ibaluin. Patulbulaagon mo dito sa mga nasa gawa na yung ibaluin. O, kanang inyuhang mga ginag-ingon na sila sinugo sa Diyos. Sila ang kahari. Nakailan mo nila? Kailan mo nila? Kailan mo nila na amahan ninyo sa amon na ninyo, gaguman na na. Huwag mo kailan sa inyong ilikanan. Samot na inyong isantos amahan. Kailan mo na? Ano kailan mo ikagol ninyo ang tinako? Tinako sa ninyo, gusto mo na. Sa nagkadagan, inunod sa mga kadautan, porque taghanan Kristiyano sa isang bayan. Sa kalibutan, dagang Kristiyano, pero kinayan Kristo. Kaya dito mabutas sa pan sa pag-antos. Mana, gamay na din kayo, iyan katawan. Ito iyan katawan na atong nagpako. Wala lang ka mo ipili mo daw, papili mo na. Papili mo. Hindi ka mo may mapili. Kung madungugan yung tayo na kailan mo sa dito, anak mo, ay adonay tao, anay tao, uy, ubat kayo, kaliwag yan mo, manunting. Wala lang mong ipili, ilain pa. Yan ka na gabi, adlaw, inan, makaon po mula sa ang matakalaw, ilain pa sila. Gilain sila, wala po sila gilain, pili, imong ba. Nyap sana langit, mubalos mo. Di ko rin po kaulawi ha. Di mo ko makapugong ninyo, kumagal yung kamanan. Akhirat. Sige na, buhian ninyo si Kristo sa inyong binuhan. Walang buhi, just ayaw magluwan na ng kapay. Kung makita nga niyo sa amin si Jimo, buta na makit kaya niyo. Yan. Pero wala lang siya, mas kaisa siya. Mamatay naman.
Pero ayaw mong mapabukat. Sige ko, focus pa sa ano kasi mabata na. Kanta po. Saya ba, mamatay mo sa inyong kayo o sa kagano, gusto mo limpyo yung balay, gusto mo clear, singaw-yaw si mana pa sa tayo na, ay! Mawin na niya makapatay ninyo. Gusto mo magato, gusto mo humanong-tanan, una matulog, humanong-tanan. Yan ininong katulog eh, napay human, wala pa'y labanan. Yung masakit ay pinuunang sa mga. Tambalin yung magaling ang doktor. Paway po mo. Trabaho lang kung lumalipayon, murag lumigas, langgang. Sa supraan mang po, kung wala ko'y trabaho, mag-inom-inom mang po. Magsigig di bakanay, wala ko'y trabaho, magsigig di bakanay, wala na ino, ay magtrabaho sa balay, kaya katong asawa, kuha masilingan. Tanawa kong lumigas, gamay na kayo mga trabaho, hinahinay lang, pero nakaungan. Kadalion po, kinamay silingan ko, labi na yung mga artist na sundali po na dito. Sos, mabuntagan, mapo na balik na, naabot pa pong bana. Spot na ba? Yaw-yaw. Maiman mo, ako, maiman mo, kaya dili mo kanunay isuko sa espiritu mo, nagpakamatay ko, karon ka mo katatuon sa tulong. Sa akin, matulog ko, tagkan, ipakita na ako. Parang naglingkod ko dito. Nalakaw-lakaw ako. May mo, may kawahanan mo. Sulti kayo mo. Kaya na ilang amahanin niyo. Tulungan mo na ako. Kaya akong ituwan Diyos niya ako. Diyos ng Meses. Diyos ni Abraham. Pili na inyong Diyos. Na santos na amahan. Huwag ka na inyong pati at ang amahan niya. Nabiyaan mo kuman. Gusto ipukaw mo na ako. Butot niya. Sige na. Nalabing gamanan. Ang pulong sa inoong narabing gamanan, ang Diyos sa Israel, pakanon ko kining mga maong katawan. Okay? Ano na dito? Katribulaan kanawan? Katribulaan ko? Anong taon? Tapos na ako na sa Biblia, naiwan na. Kung magkalisod-lisod ka mo, kung magsakit ka mo na yung uyog-uyog, yung malilog, sige ka mo sakit ka mo, okay, masakit nila ako, pero natuman mo. Kaya noon mo, kaya nanay mga katalagyan, karoon pa muna, itako niyo, huwag muna bilak, no? Hindi ka tumatong ngayon. Kung mamatay na ba ka dito sa panahon na, mawala na ang visa sa inyong kamatayan. Karoon pa muna, yung duol na ako. Karoon na yung namatay ka rin. Karoon pa muna, yung duol na ako. Subukan kayo ko. Noon, mga ko kasi, dito na akong isulti, bakit na? Dili na baka. Dili lalim na mag-isot ka lang. Kamu kani, mag-isgot-isgot gani mo mamatay ka, labay-labay ka mo muna ka ng bukal doon. Ayaw mo ito na, kaya talang magpatabang mo na. Ang problema kung mamatay na mo, maninong yung gituuhan. Ayaw, dali kitabangin mo na. Namatay, magato sa sakit, sa hipa, sa sakit kung sa diha, di ba? Kaya gitudluan, magod mo. Na ang espiritu, kanang mga tao, ang gibalaan, maunay, makaluwas ninyo, maunay sinay, mga santos, maunay, noon ninyo bipan, San Vicente Ferrer, sa mga ninoon na ay, wala, mamatay yung ginikanan, mamatay yung anak mo na, pinakaroon ko ito ato si Melo. Magwal ko ba, ito nyo si Palintan. May yun ba rin mo, kasaya ko ito nasa sa langit. Langit ka to. Tangyawa, magpupong man sa langit. Ang tanan na espiritu, isa lang ang espiritu. Ang good ba, yan ang sa Diyos. Ano man? Ikaw ang magpipilian mo sa sino. Kung di ba kira mo mapeta sa mura mong kinsa, magkuha kong pulpito, kabalo mo kinsa nyo man. Ako ang hinahili sa Biblia. Ang katawan sa Jerusalem, napakitabang, amen? Napakitabang na no? Awan ito, inaguyog na po iniglinog na po na inibagyo. Kaya na ako rin. Pero nakatagong bisa, di sa mo to, yung ay ko mo sa itong pang-ampo kay Surigyan, di ba daw mga itong pang-ampo kung sige tang libakanay, sige tang mataas ka kami rin makaluwas. Tukura ang templo sa inyong simbahan, ginahalang mapausan nung mga anak, taurang ginikanan, ginikanan ay yung pumluha, yung anak, makulay-ulay man mo, bana, yung mga kasawa-sawa, taura, bana mo, na. Kung tumana yung subok, si Bili mo mga yung ihatagan na mo.
Ang problema na ba ninyo, ang biro kayo ng mga Katoliko, pero ang Katoliko, Apostoliko, universal na, kaya Katoliko ka ng mga batanon, mga bata. Sige, pamuros, niya buwan, hindi ba ka na eh. Kung bugiro kita sa itong pagtulunan, naglulo, di ba? Masuri-suri mo sa kadalanan. Ayan yung gabita ang cross, na wala mo nagabugat. Kaya tama na yung cross, tama ka na. Patyanin mo ang buwan. Ikaw na kasayaw-yaw, nakasama. Pero wala kayong nagabuhat. Tama na rin. Dala ng mga tao na nagbuhat karon nagbasa na ko, ayaw ko suko, tama na sila. Nagpailanan na sila, kinsa yan naman. Amen? Paano, ibatihan mo na niyo? Sige daw, ano na niyo? At o kasi mga dahil ulo, ibatihan mo na niyo. Di ba ginamaminaw? Pinaamoy ko galingon ng baruganan. Ang katumuan din ang nakapagdalit, no? Ang gusto na. Ang gusto, dapat pamagit. Ang dili, dapat kayong hinungdan. Nandito sila sa dalang hinungdan. Ano man, di ko matapatambal, di ko matunuri kami, kung mo mabalik mo, mabala na mo. Doktor, mga mga albularyo niya, hatag ko sa Ginoo, pero kung napag po ang albularyo niya, di makina. Kung kaya ko mo yun, masila ko, ha? Nalay ba, di pa nanambal, kita yung Panginoon, wala ka ni. Tama. Tama yung gamiton sa Ginoo, harap maayo tong mga nakampo na kato sa Ginoo. Di ba, kasi ay pakuyapan kapag tabang puhon, mananambal puhon mo, di ba dili? Kung magkaysa, ihatag yun, Ginoo, niya, bukutan siya. Ilala ko, pinakaan ko lang, hinunod ko, pinakaan ko lang, hinunod ko lang, isip mo. Ayun siya. Dito mo sa doktor, ako mong bayad, siguro na ganito. Di ba, sa'yo makaayaw pa galing mo, kolabora na, no? Daghan kayo gibuhat sa Ginoo ng himala na ito, pero dili na ito makita. Ang makita na ito, kung nag-spend ang kwarta. Kaya kung mamatay ang bugiro, kaya dako kayo may gasto, million ang gasto ang bugiro. Pero katong gibuhat sa Ginoo na wala ikwarta na ayo, ipabahala ni Mas Dima, ni Limbo, ang pula ka na ayo, hindi mga presyo. Ano man, nakuali mo to. Dito na tas bayad. Isi, dito na tas bayad. Lapakan akong Diyos. Lapakan akong pagalingan. Lapakan ka sa Diyos. Sige, tingnan lang. Masa-masa na sa iyong pagkakas sa ibalaan. Ibalaan ako na akong pangalan, pero wala mo ibuhat. Patay mo. Amen? Sige, nag-iba ng Ginoo nga labing kabalaan. Sige ha? Katawan sa Israel. Magpakita ba? Amen? Kung ano yung kailan sa Ginoo ha? Kung nadungog na niyo karon, o kasi may siya karon, isok kayo no. Ganyan yan ako. Kung tawanan ko, sige kung islati din ba, sa ang damong pagtulis. Ha? Abi nila ako nabasa-asa ko Biblia, di ba? Inisulod ako, di ba? Ako ibabasa na ito, no? Makurap niya ako imo sa'yo. Pero dagang adlip, makatulog ko mo lang ino. Palandunga kini o ipagawa ang mga tigbangutan o ang mga babaeng batid muawit sa mga alawiton anak sa paglubong. Okay. Mga nagkaroon kita tawag mo karoon kahit mamoy katungod sa mag-awit kung wala mo nagabuhat. Sikang ang hagit sa'y bulan ang gidaong-daw o gibugal-bugal. Ikaw mo may nabugal-bugal. Gumingon sa bulan. Ay, may kabila ng bulan-bugal lang diya. Lugay ko sa simbahan. Ako natulog ko ako sa ay sumbaitan. Alam mo ko, kabalo na sa loob ng bayan. Dahil siguro yun, no? Isa, parang kasto din yung anak ni Noli, pirmahan sa Paris, kalimo yun. Ano yung kapos mo trabaho sa Lord? Isa? Sa rin ko kaya daw din ako, kung mga bata, hinak ko ng bata, si Mariani, hinak yung tanang. Lotro din niya na tanan, mga karik, kailan ako, obispo kailan ako na. Lugay ko sa simbahan. Pero ano, babayan pa po, permit tumirin. Grabe ko sa profesyon ako, kay Dano, paampuan pa, gituliso ko lang kung mga bata, mga profesional na. At ang tuliso? Profesional? Pwede may kasuhan. Pero rin pa ayaw.
Sila ang may ginilang. Parang kanay ka daw na. Ayaw. Sige, tumano na ito. Masuri ba? Pinang tumano na ito. Mga pag-ato ko, ngayon si Mrs. Dali ka mo, mga panon. Nagkana mo nito, suportan ko, nabaw ka ito, ang wala ito, gani niya, ako pagani dito. Dito. Mito ako sa Diyos, ang amahan, makagahong sa tanan, magbubuhat sa langit ko sa iyo. Katong nagsulti na ako, kasakulong, katong sinasasawa na ako, nagkarang ko, ko. Magbubuhat sa langit ko sa iyo. Mito ako kay Iso Kristo, ay ang buktong anak namin. Ito, magiging ko sa Ginoo nga siyang Diyos. Ang magbuktong, dili ka na iyong amahan niya. So, ito ko kayo dito, kung mabalang kasulatan, painumdum ako, ama, anak, kahura lang ang namanuan, kung nasa daw ang binuhatan ay nagsunda, ito ang takot ko. Wala ko nila. Ayaw, di ba tiyanak? Hindi ako. Pagbuhat ko tayo na. Ang alam, magbinsahe ko ng ilang sinugo, kano na. Isa-ikon man mo. Ay, kumanda yun, nagtungkod na, mga po. Isa-ikon mo, da-iskor. No. Dili ko nila eh. Ako rin sa-isayan, kaya parang dinax na sa-isayan na, magkakapupod na. Okay na. May kinahanglan ang gabi ko sa Espiritu Adunay kasaysayan. Ayaw mo pag-gabi kami kung wala may kasaysayan. Kaya makikosay man ko, sila abay makikosay na ako, gano'n. Huwag na suko nila. Bahalag di bakon ko na, bahalag yung kumdotan, bahalag yung kumbuhang. Ang importante yung nakita ang rahigugma ko nila. Kaya kung wala na ako ni gidawat yung Espiritu, human na tatanan. Imus ko ang Diyos. Mas na sila mamatay, dito ko ako mamatay. Kamu po, kung mapagkatan ka din, muna mo kabalaka, ako mamatay na po. Kaya kabalaka mo, muna yung makapatay na. Amen? Kabalaka, tapos na lang, kabalaka ka. Ay, ako din. Makaabot ka sa pamungil ka. Na may mga pinili, na may mabiling buhay. Amen? Alam, kaya tamad sa mga nakakita. Basta tayo dito, okay? Kanimo ko na itong lawas ko na ako pa na eh. Tama? Parang makasakripisyo ko ta. Huwag mo kayo pamansan sa krus na. So, makinig ako. Pag humandi ko sila kontento, ipatawag pa din ko dito pagkaulaman. Yan, napatawag na ako. May nagabasa ng Biblia. Pero kung nagabasa sa Biblia, ayaw magsipsip sa imong agalon, mamul ka sa lugod. Hitaw ko yun. Nakaroon na ama ko yun. Abiyan. Ako po'y tingin ka dyan. Ako po'y tingin yung Biblia yun. Karena ang ako amahan. Wala sa akin daw. Ipapatay ka mo ako. Si Kristo ipapatay. Pagkauto sa Evangelyo. Ipadala niya yung butong anak. Niya kung sa'yo buhaton sa amahan. Ako nablo ko. Basta nablo. Birahan pag ito niya. Oras yung birahan pag ito niya. Bahala ko. Isa na nga pinagin. Sayang. Ang mga babaeng batid na umawit na siya. Paano yung patawag na sa amin? Patawag na din. May katulad bumawit sa una. Sikat ang Biblia, bala ang kasulatan. Kinapon niya sikatan niya na pinagwalit niya ng pare dito nga. Dili ang Biblia, ang simbahan. Wala mo nang buwang na? Ikan, nasa katuloy ko. At kung isang yaw kini, kung na'y magsangyaw mo, suko! Tama yun. Masuk sila sa kuha. Nanunoko ko na ako. Kumusta ko rin nakikita.